May nagtatanong kung saang lugar daw ba itong resort na pinuntahan namin nung nakaraan. Dito lang po ito sa Talisay City, Negros Occidental. Ang tawag po sa resort na to ay Camp Westuhan Highland Resort. Ito po pala ay parto na ng video na in-upload ko nung nakaraan. Alam niyo ba na ang isa din talaga sa mga pinunta ng tao, ng mga bata, dito sa resort na to ay itong foam party. Ito yung mga giant bubbles, mga bula-bula ba. So grabe nag enjoy talaga yung mga bata. Hindi lang mga bata, pati mga matatanda. Meron din silang shower area dito pag maanghang na sa mata. This time mga langga, samahan nyo kami papunta dun sa taas, aakyat kami. And ito yung makikita mo dito sa taas kapag nakaakyat ka na sa structure na to. Ito nga yung daanan kung saan papunta dun sa hanging bridge, yung umuuga-uga habang naglalakad ka. Medyo nakakatakot kasi malalim talaga siya kapag nakatingin ka sa baba. Kapag nandito ka sa tulay na to, makikita mo talaga yung buong area ng resort. Malapit lang to dito sa may mga mahabang slide. Grabe, sobrang laki din talaga ng area na to. Masusulit mo talaga yung binabayad mo na entrance fee. May mga nagko-comment din dun sa part 1 na in-upload ko na video na tanong sila ako kung magkano daw ba yung entrance fee dito. Ayun, 250 pesos po pala ang entrance fee dito per head. Oo, mataas siya no, kumpara mo sa ibang resort. Pero, sobrang solid naman yung 250 pesos mo dito mga langga. And sa true lang, sa lahat ng resort na napuntahan ko, ito yung pinaka maganda, pinaka kompleto, and very kid-friendly environment. Marami din silang ginagawang activities dito mga langga, hindi ko lang na-videohan eh. Meron sila yung nagbabike sky biking batawag tawag doon. Basta marami pa, meron din silang zipline. Akala ko kasi nung pagpunta namin dito, hindi nag-ooperate kasi wala akong nakita. Pero nung pag-uwi namin, tsaka na lang sila sumakay at doon ko nakita. Sa oras na tumalangga ay naglalakad kami papuntang taas. Habang naglalakad kami, nagbi-video, nagpi-pictures. Hindi mo talaga mapigilan na hindi mag-open ng camera kasi ang gaganda talaga ng kapaligiran. Nakaka-amaze talaga yung kakaibang structure nila dito. Basta ang galing lang nang nakaisip. So dito banda mga langga, dyan pala akyatan yung ibang activities papunta dun sa dulo. And ang resort na itong mga langga ay malayo siya sa syudad. So, nasa parang ilalim paahan siya ng bundok. So, ayan yung bundok dun mga langga o. Oh. Sobrang lapit lang talaga nito in actual medyo malayo lang siya kapag nakikita sa camera. Dito pala sa taas na party, hindi ko in-expect na mas malaki ang swimming pool dito. Pero wala na dito yung mga magagandang slide. Pero sobrang laki ng swimming pool dito mga langga. And parang nasa dagat ka na rin kasi tingnan nyo naman yung tubig. Tapos may pa-wave effect pa. Kaya kahit sobrang daming tao na pumunta, hindi siya ganun ka-crowded dahil sa sobrang laki ng kanyang area. Napakalinis tapos feeling safe ka talaga every time. Lalo na pag may mga bata kang kasama kasi ang dami nilang lifeguard na naka-assign bawat And yung mga lifeguard dito, napansin ko, very attentive talaga sila mga langga kasi uh, strict talaga sila pagdating sa mga galaw-galaw ng mga bata or mga naliligo. Ba. Which is yun talaga maganda kasi para sa safety naman yun ng lahat. So yun, dahil ang init ng mga langga, hindi ka rin dito magugutom kasi ang daming store dito sa loob ng resort. Kung gusto mo magpalamig, gusto mo kumain ng mga kung ano-ano mga merienda, meron silang mga queues dito sa loob ng resort. Marami pong nagbebenta ng iba't ibang klasing pagkain. Pero syempre, kapag nasa loob na ng resort, medyo pricey na siya expect nyo na yon. Ito yung isang part na paliguan ng mga bata. O, di ba, walang naliligo kasi malaki nga po yung area. Sa araw na to, sobrang happy lang talaga kasi finally napuntahan na rin namin to at alam ko, sobrang nag -e enjoy yung mga anak ko. Kung malapit lang kayo dito mga langga at may budget naman, ako bisitahin nyo tong lugar na to. And yung cottage pala namin mga langga ay worth 800 pesos. Hindi ko lang sure kung magkano yung presyo ng iba, pero Parang yun na yung pinakamababa yata, 800 pesos. One day lang kami dito mga langga. Mga ilang oras lang kami dito and parang ayaw pa nga namin umuwi pero syempre kailangan nating umuwi no kasi medyo malayo talaga to sa bahay. Pagdating na nga ng alas 3 ng hapon ay nagsiuwian na po kami. Dahil sobrang pagod na at ilang oras pa yung biyahe, gabi na kami makarating kaya doon ulit kami nakitulog sa aking pinsan sa main road. So yun lang naman ang ganap at may share ko sa inyo sa araw na yan. Thank you for watching and hanggang sa mga susunod ops sa mga nagtatanong pala ito yung daanan itsura ng daanan namin mga langga pa-uwi O oh, di ba Sabi ko naman sa inyo puro tubo 'yan kasi nga sugarcane ang plantation dito sa amin sa Negros Occidental lalo na sa Bacolod area Ganyan itura, parang palayan lang naman mga langga pero uh, sugarcane po yan